Hey mga kataps! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa naman tayo ng masarap at perfect na kutsinta. Share ko sa inyo mga kataps sa video na ito yung mga tips, mga measurement para ma-perfect natin ang ating kutsinta. Pwede nyo rin itong gawing pang business mga kataps. Pero bago natin simulan at kung bago ka pa lang din sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated. Tara mga katap, simulan na natin.
you for watching mga kataps. See you on my next video. Bye-bye!